Sama together, always and forever. Mapapansin mo ba kaya ang tulad ko kahit nasa sulok lang ng iyong mga mata, mahuli mo kaya ang pagsulyap sa'yo kahit na hindi naman ako ang iyong kaharap o chinito. Balang araw ay malalaman mo rin, at kung ikaw ay nakatawa, ako pa ba ay nakikita? Nalilimutan ko ang itsura ko kapag kausap na ikaw. Sana naman ako'y pakinggan, at nang ikaw ay malinawan, dahil nabihag mo ang aking paningin at damdamin. O chinito, chinito, kung hindi inaantok, kung hindi nasisilaw, pwede bang malaman ko may pag-asa pa kayang matatanaw? Bakit ba ang pungay ng bintana ng iyong mundo isang itim na lang sa'kin ay baon ko hanggang sa pag-uwi? O chinito, balang araw ay malalaman mo rin, at kung ikaw ay nakatawa, ako pa ba ay nakikita? Nalilimutan ko ang itsura ko kapag kausap na ikaw. Sana naman ako'y pakinggan, at nang ikaw ay malinawan, dahil nabihag mo ang aking paningin at damdamin. O chinito, chinito, sana naman ako'y pakinggan, at nang ikaw ay malinawan, dahil nabihag mo ang aking paningin at damdamin. Sige, tawa lang ang tawa, ako pa ba ay nakikita? Nalilimutan ko ang itsura ko kapag kausap na ikaw. Sana naman ako'y pakinggan, at nang ikaw ay malinawan, dahil nabihag mo ang aking paningin at damdamin. O chinito, chinito. Sa mga malinong ang kagabihon, sa mga may malamig nga relasyon, kag sa mga luyag nga magyuhom samtang nagapanyapon. Tutok na sa Istoryahan Ta, programa nga magahatag sang dumo sa imo kagabihon. Apang kalipay sa imo nga tagipusoon. Langga magluha sa patawa kag kasadya sa kada tupiko. Dalagkuan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo. Istoryahan Ta, kaupod ang DJ nga manamit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy, kag DJ nga maanyag kasubong sang inyo nga mga gabi, DJ Pretty. Kada Martes kag Huwebes sang gabi, alas 7, tub-tub alas 9, live sa Kasap Facebook page kag 88.1 Kader FM. Ta, dali na, istoryahan ta. Lahat ay sumayaw, sige walang titigil.
magsasaya. Hypa! Sige, sige! Sumayaw ka na. Sige, sige! Sumabay ka lang. Sige, sige! Sexihan mo pa. Grabe, daling-dali. Sige, sige! Sumayaw ka na. Sige, sige! Sumabay ka lang. Sige, sige! Sexihan mo pa. Tayo'y magsasaya. Lahat ay sumayaw. Sige, walang titigil. Halina't magsaya. Sige, walang titigil. Tayo'y sabay-sabay. Itaas na ang kamay. Lahat ay sumayaw. Sige, walang titigil. Nana, eyo, eyo. Nana, eh. Hypa! Nana, eyo, eyo. Nana, eh. Hypa! Nana, eyo, eyo. Nana, eh. Hypa! Nana, eyo, eyo. Nana, eh. Lahat ng sexy, itaas ang kamay. Itaas ang kamay. Itaas ang kamay. Lahat ng sexy, itaas ang kamay. Itaas ang kamay. Itaas ang kamay. Tara na't sumayaw. Kahit na kilikili mo pawis na, huwag na mainis pa lahat magsaya. Kaya huwag ka na masungit, mukha ay pumapangit. Luzon, Visayas, Mindanao, ipakita ang galing sa pagsayaw. Bata man o matanda, may buhok man o wala, ang lahat ay sumigaw. Hayop pa! Lahat ay sumayaw, sige walang titigil. Halina't magsaya, sige walang pipigil. Tayo'y sabay-sabay, itaas na ang kamay. Lahat ay sumayaw, sige walang titigil. Nana, eyo, eyo. Nana, eh. Hypa! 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 Yo, drop your glasses and shake your asses. I wanna get with you and I feel real nasty. Yo, you make me feel like the was the days out. And yo, let me hold me, shoot it in like you're going. No one can do it better than that. Listen to me, baby, like it's slow it like that. Got me, papi, let me sit you right back. Wanna be my fat dough when I sing a lean back. Damencita, nice to meet ya. I could be your mamacita, but the reefer with a FIFA on, with a blunt, Mr. James Bond. If you down, fucker, let's get it on. You really need this buena. I'm more than a summertime lover. Arriba, arriba, arriba. Copia, copia, copia. Baby, you really need this buena. You really need this buena. You really need this buena. Buena para dar. Dilita de ribay, dito tahunat. Alit na ay sigstorya, kapuya sugan ng hubad. Delikado ang feeling dato, ang dagangita na utaho. Ikaw man kaon nagkaluhalo, ay kulabda. Last na lang ka, ayaw lagi ko gati ka, di ko manasa. Imong tama, ano na alistorya sa ita. Ayaw magdali-dali, likay ta sa mga sala. Madapanig ka bukisi talanta sa simanda. Ngano katong seryoso sila pa duwaan pa. Narubog sa sinulog na nahulog lang pupuyo na last na lang ka. Ay kog labda. Yeah, yeah, yeah. You really need this buena. I'm more than a summertime lover. Arriba, arriba, arriba. Copia, copia, copia. Baby, you really need this buena. You really need this buena. You really need this buena. Yeah, yeah.
de Cebuana. You really need the Cebuana. Sa mga malinong ang kagabihon, sa mga may malamig nga relasyon, kag sa mga luyag nga magyuhom samtang nagapanyapon. Tutok na sa Istoryahan Ta, programa nga maghahatag sa mo sa imo kagabihon. Apang kalipay sa imo nga tagipusoon. Langga magluha sa patawa kag kasadya sa kada tupiko. Dalagkuan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo. Istoryahan Ta, kaupod ang DJ nga manamit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy, kag DJ nga maanyag kasubong sang inyo nga mga gabi, DJ Pretty. Kada Martes kag Huwebes sang gabi, alas 7, tugtub alas 9, live sa Kasap Facebook page kag 88.1 ni Kader FM. Ta, dali na, istoryahan ta. Oras sa Pilipinas, Philippine Standard Time, 41 minutes after the hour of 7. Best friend! Tayog-tayog ba? Best friend! Mayong gabi sa tanan-tanan sa Luzon, Visayas, kag Mindanao. Mayong gabi sa mga kalagad naton sa 16 Kabanawanan sa probinsya sang Cavite, sa 47 Kabarangay sa siyudad sang Rojas, sa ating mga best friend kag kaalagad sa mga kaiping nga kaprobinsyahanan, ang probinsya kang Antique, probinsya Itaklan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, probinsya sang Guimaras, Anas Paras, probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon. Hindi ko matupungan ni mo energy. Patulog pa more? Maayong gabi man. Try natin ng mga best friends. Ngayon nakatutok na. Tara! Join na! Oh, diba? Especially sa mga best friends natin na nakatutok sa ating live streaming sa ating official Facebook page, ang 88.1 Spirit FM Rojas kagkasak FB page, especially sa ating mga overseas Filipino workers. Good evening. Hello. Good evening, man. Good evening, man. Sorry, gid. Oh, luto yarn. Kinain niya. Naiwan team mo. Ay, pasensya man. Tawag. Ang hambal. Igda-igda na. COVID na to, COVID. COVID ng pakpak. Ay, hindi man. Basta importante ari ko diyan. Importante nagbugtaw ka, no? Pag bugtaw sa imunitans, no? Nang. Program na kamo daw nang. Wala naman sa sinumba. Hindi, my okay God. lang. Medyo, lang. medyo? Medyo natulugan lang. Medyo daw. Hindi, sige na. Medyo Go lang, na, pero go ang na. uragok, no? Gani. Labot sa chancery. Guru, grabe ka, man. Hindi man. Hindi man. Sige, dila rin sa kay, ano, kay Father Packing nga table. Sorry, ano na lang tanay. Dugay-dugay, wala kita ay. Gani, may. Agoy. Samantalang susunod sa pulo ka tayong doon-doon taupod. Naman wala kita yung pagkapasa, no? Ngayon, taton. Okay na, go na! Good evening mga best friends natin. Hi! Happy Tuesday evening sa inyo natin mga best friends. Yes, tutok na, go, di ba? Salad ka, Madika. Mapamay naman kita diya. May pamay naman sang numbers. Nga
may sikretong nga premyo. O, diba? Basta i-mine nyo lang, no? Ay, hindi na basta gali-mine. Dapat may sabat man. Oo. Go na. Nagatig-up. Ang feeling ko nagatig-up na ako, pero wala mga kumikinang. Mas ka na yung puwak na diyo. Gabakas. Sige lang, mata-mato lang tanay diyo, no? Diba? Okay na. Sige, Anyway, go. sa liwat mayang gabi sa aton nga mga kalagad kaka best friend nga nagatutok na subong nga gabi diri sa aton nga programa. Sa gihapon nagapamati ka mo sa emergency broadcast sa 88.1 Spirit FM. Kag sa pangalan sa aton station broadcast team sa aton nga overall chairman His Eminence Jose F. Cardinal Advincula. Sa aton nga managing kag social action director Reverend Father Mark Renflor. Aton program manager Father Francisco Casada Jr. Sa pangalan sa ating station manager, Reverend Father John Dave Ebalia, sa ating mga technical directors, Engineer RJ Borja, alagad Ningning Wego, kung ating partner technical, alagad Maria Jean Lorin Balgos. Okay, may assistant siya, no? Ay, Nagdaigda man. assistant technical, alagad Romeline Targs Buday. Sino na siya? Alright, mga kalagad. Ang ikaupo din naman dali sa inyong programa. Ang DJ nga hindi man dessert, pero alert na alert. Ang DJ na hindi magmatapos. Kita mo na sa TikTok na. Pero palagi na bilis. This is DJ Wash Sugar! Grabe mo energy. Kaya hindi naman yung DJ. Naka-vitamin C mo. Ako yan. Ay, luklok mo, guro. Ginawa ko na yun. Ba, hindi ka putos nga Rebicon. Ano ni Perlicia? Karami mga isang tong bed, no? Manang basta bag-o naman yun. Nabalubay-lo kami, guys. Kiss a laptop. Kiss a kwan man computer. Kiss a mga iPhone nga mga kwan. iPhone ka dyan. Anyway, mayroon kami na sa aton nga mga kalagad. Kaga best friend nga nagatutok subong. Sulod ka mo, diga. Sulod ka mo. Tama. Sige, welcome to sa atong programa sa Istorya Anta. Today is August 24, 2021. Hoy, last na lang ning... Ay, hindi, may isa pa. Ako tali last na nga si Mana. Mayroon pa gali sa... Asa pa 31, no? August. Next week pa, no? Tapos verb months na mo. Nag-aaral na si Jose Marichal. Oo. Ako nga si Angkol. Dahil si Angkol naman masiding. Hindi naman si Jose Marichan, no? Si Uncle Doc na matanda na. Tatandaan pa yun. Mag-iisa na katuig, no? Panahon ng pagkakataon. May babalik bang kahapon? Kanlungan. May takanlungan. Kulungan. Sige lang bakas lang tayo mga langga, best friend. Sige, start na tasang greet sa aton nga mga kaalaga at kaga best friend nga nagatutok na subong. Kag of course, gusto mag-enjoy ka magdaog sa mga surprising prizes. Akata na si Lula, si Lolo, si Papa, si Mama, si Kuya, si Ate, tanan na. Daw mo na ka barangay, makaya mo. Akuta. Bakit na? Oo. 20 slots lang ini mga langga, no? Kag ang 20 nga ini, 5 dira sa ila ang sigurado may makuha gid nga premyo. Basta standby lang kamo kag pwede naman kamo sa pwede naman kamo ka-key-in or ka-comment sa inyong mga sabat. Mayong gabi sa kay Alagad Benny Dalida sa Family Dalida dira sa may Mejorada Subdivision, Barangay Insa Arnaldo, Rojas City. Gandang gabi. Good evening, kag mayang gabi kay Sir Benedicto Aquilio, kay Sir Jilced Barcenas,
Kag kay Ma Merma Grace MG. Oh, milligram. No? Mil- Ano yung MG, ma'am? Mayang gabi sa imo. Kay Mama Lorne Francisco Valencia, malamig yung gabi DJ Washuga, kag DJ Pretty, kamusta na kamo? Ay, kami man ni Ay, Japon, mine. ma'am. Okay lang, ma'am mo. Nagkita gulbo. Asa naman sakit yun sa'yo. Yawa! Nagulbugid ya. Oo. Okay. Matayan nyo, guys. Kuya. Ay. Sige, thank you Sige. so much kay Papa Bruce Dira, kay Benkay, kay Noy Noy, kay Baby Princess, dahil sa may barangay Talon, Roja City. Mayang gabi sa diwat sa inyo dyan. Ay, maayong gabi man sa mga taga-barangay. Bolo. Bolo sa pamilya ni Royal Marvins Mayordomo. Maayong gabi DJ Washuga kag DJ Pretty. Abo. Ay, maayong gabi DJ na. Ryle, ready na? Ari pa ka isa, oh. Isa mga DJ, oh. Isa mga ka-DJ, kag mga, mga alipores na sini sa Timpas Panitan, mga Oo. gabi. DJ tuloy. Kaya, DJ Rami. Wala mo sila natin bago yung DJ. sino? Ay, bawal pa ihambal. Pero anyway. Okay. Sounds like... Surpresa. Oh, surpresa. Good evening kay Ramelin Buday, who's also watching our Facebook Live. Thank you so Sa much. family Buday, dira sa may Timpas, Panitan, Kapis. Ano po tawa ko? Masama yung kami na sa inyo, dira sa pamilya ni Ramilin. Hindi ka na mag-mention, wala kayo. Woodline na. Oo, Okay. good evening sa inyo ka best friends DJ Handsome, Real and Pretty May. Para sa ako na hindi, may sabat na si Ma'am Angie. Sige, karon pasahan na, ma'am. No? At least una gid si Ay, ma'am. sige. Tapos number 1 pa yung laki number. Oh. Okay, para sa akon sa panahon, subo mabudlay sa gihapon ibalik ang pagsali kay nadula ng trust mo sa iya. Aha. Kung may ginhimo nga hindi malimtan, kay nakaukit na ina sa tagipasuon kag sana paino-ino wow Sana tagipasuon. nakaukit. Kay ang utang madali lang mabalik. Kung may maayo nga kabubuton sa isa ka tinuga, puwera Aba. lang sa palautang nga mabudlay sukton. Grabe ito tinuga. So, para sa iya, mas mabudlay ko no ang ibalik ang pagsalig. Pagsalig. Gali, ma'am. Pero naman sa buday yung utang mo. Agoy, Oy, good evening and happy watching kay Jeffrey Lee na Brillo Rubio. Judge sa'yo from South Korea. Wow! Kamandahan ng Warlita Dalap. Kay Ma'am Warlita Dalap, magandang gabi sa iyo dyan. May gabi, ma'am. Ano nga sa'yo man sa imo dyan sa may South Korea, oh. May message ka, di ba? May gusto ka ipadala nga message. Kasi gani. Pakihamba lang si Park Jimin, Ma'am Aba. Saranghe. Forever and ever and always. Always. Salamat kay Alaga Jeffrey Brillo Rubio nga nagatutog sa mga gabi. Naulatat naman pamaw mo. Walagin mo. Okay. Manukot kaya wala, oh. Ay, Mayang nanawag. gabi, panabagsang tropa. Tama na iyan, no? Sulod ka mo diga, sulod ka mo di. Sige, sakaya Wendy Cordova Binobo, mayang gabi. Sa nga tropa kay Rona May Victoriano, Jenny Cordova Binobo, Junray Besa Begalan, Rensky Besa, Ronnie Caballero. Idol ko ng ulihin mo. Gano'n. Dali na kamudi. Ay! Para pag isa na panawag man. Nanawag man ng isa, oy, maing gabi and shout out kano kay Daniela Alcazaren, Shariza Buendia, JV Astorias, Christian Glenn Danios, Jeremy Villarosa, Ryle Marvins Perdoman, Ricalin Pionello Dalavan. Ay, may gabi sa inyo dyan. O, dulang atong signal, no? Okay. Sa kaya Eric Ordines, kompetente. Wala pa rin na mention, ha? Ay, Sige, salamat, Gid. Sa kaya Sir Dondon Dadap, mayong gabi. Hi, good eve, DJ Washuga and DJ Pretty Mai from Stephanie Nunez. Ay, congratulations kay Ma'am Stephanie. Nakabato na siya rin nagligay. Diba? Kalain mo yun. Gani Groceries. groceries. May pa-early grocery kita, no? Wala pa kita nagkuhan, ha? Nag-official launching. Oo, gani. Sa Spirit Bongga. FM para may pag-grocery na. Yayaman din ng Ibagin, no? Spirit FM, ha? Ano na? Ay, Ay?
Dali sa aton. Akalain mo yun. Dali sa aton man, ano? Oo. Charot lang. Sige. Anyway, good evening. Ano na? Di ka Ay, nalapit. sabat na kay Wendy eh. Okay, sige, Basa basa ko na. na. Mag-ibasa mo na kay Ma'am Angie. Oh, sabagay. Anong pulos kayo tago mo ba? May sabat na si best friend Wendy Cordova Benobo sa aton nga Story Pamangkot of the Night. Dali na. Sa mga best friends na to, ayun ang aton Story Pamangkot of the Night, sa panahon subong, ano ang mabudlay ibalik. Pagsalig bala akong utang. Okay. Be. Oh, pili Panamdamin lang ka mo desisyon siya, niyo sa oo. kabuhi niyo. Pili ka mo sa number from 1 to 20. Pauna-una mine from 1 to 20. Kag, para may chance kita madawag sa mga surprising prizes kay Wendy sa subong nga panahon. Pagsali ka mabudla ibalik. Kay Aba. once na samad, it take years para mabalik. Wow. Lain sa utang nga kung may huya ka paman, gamay, gabayad ka pa. Ti kung ay na, it's okay, normal. Oh, wow. Sana all okay kay Wendy. No? Pautang bid. Okay, number 13 daw ang ginmain nga number ni Mine Wendy. number 13 kay Wendy. Number 1 ang ginmay ni Ma'am Angie, number 1. Sige, thank you so much, kid. Kay Ricalyn Pionello, Daddy Va, mayang gabi, DJ Pretty, kag DJ Washuga. Hi. Salamat, ma'am. Pero may Okay. katawag. Kay Mama Lauren Francisco Valencia, para sa ako nang mabudlay ibalik ang pagsalig kay kung pautangon mo sa tas iya ka lang tuganan nga dason lang nga adlaw ang bayad ang Dasun lang adlaw ang bayad. pero damo nga inadlaw nagligad, wala man Japon gabayad sa gabayad. Gabayad. Ha. Ang pagsalig ko sa iya nadula na. Amo na mabudlay ibalik ang pagsalig sa tawo kung nasira na ang pagsalig ko sa iya. Ay, both Number kay 3. Mama, no? Kay Ma'am Lorna. Dapat lang, no? Ay, wag man yung pagsalig kay sa utang, no? Gaya, eh. Pero mabudlay, ginang duwa. So thank you so much, Ma'am Lorne. Ay, good evening kay Jaymar Abonyawan. Ayos, good evening Philippines. Hi, good evening sa imo. Wow, thank you so much. Shout out sa Mogongwa Language Korean Center, Rojas City Branch. Hi. Wow, Mogongwa. Oh, dito ko matuon na. May caller na ta. Ay, sige, go na. Okay, go. Hello? Ay, grabe ba? Hello! Galupok lang ba? Hello? Ay, si pick up Ma'am this- Stephanie. Ay, ma'am, hindi ka na pwede mag-join subong. Oo. Joke lang. Hindi ka na pwede mag-doog. Charot lang. Hindi ka na papadagos. Kamusta si Ma'am Stephanie? Hello? Hello? Kamusta si Ma'am Stephanie? Wala lang. Wala lang. Dali Papalayo lang. lang po sa cellphone niyo. Sa cellphone sabi ko papamate. Sa cellphone daw siya kapamati. Minayinabot na yun siya mag-inap. Sige. Take time, ma'am, Mga ano oras ka ma'am. mo matapos, ma'am? Tulog-tulog kami, anay, ma'am. Gamay lang, no? Hello? Siguro naton lang naton ko. No. Okay na? Okay na. Wala pa rin, ma'am. Okay, sige. Tawag lang ulit, ma'am. Tawag lang liwat, Ma'am Stephanie. Tawag lang ulit, ikaw. Okay, sige, go. Para kay Ryle Marvins Mayordomo, para sa ako na budlay, balik mo ang utang. Kay tungod sa pila katawo nga kahupos mangutang, di nakabalo magbayad. Sa isang ilang nga utang, may kasabihan, kung sila utang, ako kulong. Pero kung ako gasukot, ang ido ginabuyan. Ang pagod vibes Number 3. lang. Number 3 man si Ryle. three. Ryle, pakichange siya lang sa imo Ay, nga. grabe. Pakichange siya lang sa imo nga number. Ha? 759 na. Ay, okay. nag-eight Sorry. na. Okay, thank you daw sa grocery DJ Washuga kag DJ Pretty My from Mama Wala Stephanie. problema, mama. Ulit na bagay. Okay, next. Sige. Okay. Shoutout sa mga taga Lawis Baybay, Rojas City. From sa Lawis Sir Baybay. Jaymar. Lawis Baybay, Number Rojas 9. City. Pamain ko na sa nine number lang daw 9. kay, Hambal ni Ryle. Okay. Oras na to, punto alas 8 sa gabi. Ma-play kita na yung mga kalagad, no? Sa Orasyo Imperata. Kasi aton nga pagbalik ang inyong mga requested songs and of course, pagbasa sa inyong mga sabat. Stand by, magabalik kita matapos ng mga importante nga pahibal. Orasyo Emperata, Agud Amnikan,
batok sa COVID-19 virus. O manuluyon ka may luklugon nga amay, nagadangop kami sa imo sa among kinahanglanon, nga magpangayo sang imo pag-amli batok sa COVID-19 virus, nga nagtublag sang pangabuhi, kag nagtalapagani sang kamatayon. Ginapangabay ka namon karon, natulukon mo kami si mahigugmaon, kag paagi sa imo nagapang-ayo nga kamot, tabuga ang kahadlok sa balatian kag kamatayon. Ibalik ang amon paglaom, kag papasko ka ang amon pagtuo. Nagapangamuyo kami, nga tuytiyan mo ang mga tao, nga ginatugyanan, sa pagpangita sa mga bulong, sa sini nga balatian, kag sa pagtapna sang iya sini paglapta. Ginapasalamatan ka namon sa mga nahimo nga bakuna, nga natigayon paagi sa imo nagagiya nga mga kamot. Bendisyon niya nga amon pagpaninguha, nga gamiton ining mga bakuna sa matapna ang pandemya sa amon pungsod. Nagapangamuyo kami para sa amon mga health workers, agud ila maatipan ang mga masakiton, sing may ikasangkol kag kahanuklog. Hatagi sila sing maayo nga hunahuna kag lawas, kabakot sa ila ginsumpaan, pang-amli batok sa balatian. Nagapangamuyo kami para sa mga nagamasakit, kabay nga mabalik sila sa ila maayo nga lawas, amli giyad tong mga nagatatap sa ila, hatagi sing kapahawayan nga dayon, yadtong nagkanamatay. Hatagi kami sing grasya sa sining maiwat nga panahon, sa paghikot para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa yadtong mga ginakulang. Kabay nga ang amon kabalaka kaganuklog sa isa kag isa, magapapag-on sa amon sa sining nga krisis, kag magatuy-tuy sa amon, sa pagliso kag sa pagpakasantos. Langga, mabukas sa gali ang klase, no? Oo, gani ga. Ito may naluyagan gid ako. Diin langga man. Sa Purisima, balaga, daw manami gid ang kalidad sa edukasyon. Katoliko pa. Iba gid namin pa ni Ira ng bata. Amo man nag-ani na panumdum ko langga. Tapos, may law, may arts and sciences, education, may hospitality services, accountancy, engineering, may basic ed, graduate school pa gani mo. Oo lang ga. Agang ila online kag modular class plus tado gid. Kag stricto sila kaayo sa health protocols. Kag dito sa Purisima, makasalig kita nga safe gid si Cherry. Oo pala ma. Pa, dugay ko na nababatian. Gusto ko gid sa Purisima. Kay sa Purisima is where my bright future begins. For inquiries, contact 0920-9534-104 or visit Colegio de la Purisima Concepcion Facebook page. Sa mga malinong ang kagabihon, sa mga may malamig nga relasyon, kag sa mga luyag nga magyuhom samtang nagapanyapon. Tutok na sa Istoryahan Ta, programa nga maghahatag sa mo sa imo kagabihon. Apang kalipay sa imo nga tagipusoon. Langga magluha sa patawa kag kasadya sa kada tupiko, dalagkuan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo. Istoryahan Ta, kaupod ang DJ nga manamit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy, kag DJ nga maanyag kasubong sang inyo nga mga gabi, DJ Pretty. Kada Martes kag Huwebes sang gabi, alas 7, tugtub alas 9, live sa Kasak Facebook page kag 88.1 ni Kader FM. Ta, dali na, istoryahan ta. Oras natin sa 8.1 Spirit FM Philippine Standard Time, 5 minutes after the hour of 8.
Alright, it's storyan time na mga kalagad. Pwede na kamo kapanawag, pwede naman kamo ka-text, pwede naman kamo ka-tumbling. Tumbling ora na. Ay, di ba? Okay, sige. Kalain mo yarn. Excited sila. Okay. Mangutang po. Ano ni ko? Hello, may gabi. Hello. Ay, hello, may gabi. Yung gabi. Sino ini? Sinono. Si Sir Nono. Sir Nono, musta? Okay. Okay. Fine. Wala ko na yung sulat to. Aray, sige. Sir Nono, ano mo nga sabat? Wala na lang pala yun. Nasig pala. Sir Nono, kay ikaw ko na bumangkoton. Sa panahon subok ano mabutay balik. Pagsalig ukon utang. Sa Kongoro ang utang. Utang? Nga mo. Nga ma. Especially kung utang ang kabalaslan. Oo, grabe. Eh kung kisaya Madalom na naman. may mga tao nga nagpautang sa imo pero wala nag-expect nga bayaran mo pero kung bayaran mo sila hindi man sila magbaton so paano mo na mabalik kay utang mo ginang kabalaslan sa iya. Di ba daw pareho mo na sa aton nga mga inikanan nga ang ila pagpadako sa aton kung tamdon ta utang ta nga kabalaslan sa ila mo so hindi ta na mabayaran di ba? Kung kisa ang pagsalig kung isa mabalik pa especially kung siyempre sino man nga tao hindi abi makasala. Pero mangita ka way nga ma-prove mo nga liwat masaligan ka. Mag-example sa mga relasyon nga una na doon ang pagsalig pero sa matamat kung ikaw kapakita nga willing ka hinulsol sumabalik lang ng pagsalig. Pero ang utang niya kabalaslan niya once nga hindi na sa pagpabayaran sa imo maski ano pa nasa kadako hindi mo ginamabayaran. Diba? Dalam-dalom hindi naman matungkad mo nga ano sir ha. Since Imong super full of painu-ino no. full of wisdom gidi si Sir Nono Permia. Oo. Okay, we're always in awe. Malalim ang pinanghugutan. Kung di naman niya ang nag-cancer no. Kaya mga butwa man kami. Okay, thank you so much Sir lucky Nono, number, sa sir, sa imo ba namin nga sabat. So subong ano naman ang imo nga mga lucky numbers? 8 kag 15. 8 kag 15 na may na po mga best friends ni Sir 15. Nono. Thank you so much. Thank you so much, Sir Nono. May talamyawan ka, sir. Ngayong gabi lang sa tanan nga nagapumati kag faithful supporters ang 88.1 Spirit FM. God bless. Thank you so much. Ano nga radyo ang numero 8 ang ginapamatian mo? Siyempre wala sang iba. 88.1 Spirit FM. Inaiya! Yay! Alright, thank you so much, Sir kay Sir Nono. Nono. Kanami sa iyang sabat. Sige. Kay Ramilin Buday ng Sabat Bansa. Sige. Mabudlay, ibalik ang pagsalig. Ang utang, pwede ka pa kapangutang, liwatas ibayad sa isa ka utang. Ang galing. Cycle yan. Pero pag ang pagsalig na dula kag nasamad, budlay na ibalik may mga bagay kaisa sa kabuhi nga masakitan kita sang tawo. Na ginapalangga ta. Mapatawad ba naton sila pero ang salig naton sa ila na dula na pagkabudlay ibalik sa dati kung anuman ang naumpisahan ta. Naumpisahan nyo nga duwa. Mapatawad ba naton sila pero ang hinala kag fear nga basi one day maliwat naman ang bagay nga nagsira sa salig mo sa iya. Sari-sari ba, no? May Tagalog, may Bisaya. Tagalog, may English, may Bisaya. Ay, grabe man na may hugot Oo, amo ginaiya. At least naka nakatakas ka na sina. Pero Namagyan ginaniya mo? pero may pagsalig mo na sige hapon. Oo, gani. Ayaw ko lang da. Porbahi bala, porbahi. Sige. Okay, may caller kita sa line number 1. Hi, maing gabi. Mayong gabi. Hello, may gabi, Ma'am Jonah. Dire-diretso na pala. Sa tingog pa lang eh. Thank you so much, Ma'am Jonah, sa pagpanawag. Hallelujah. Hotdog. Ma'am Jonah, kamusta?
Okay lang. Batian Ay, ko. ma'am, imo nga ano, imo nga... Batian ko pa akong tingog sa radyo, ma'am. No? First time ko din nabatian tingog ko sa radyo. Imo dani nga ano, ma'am, tag sina monitor or radyo. Sige. Pakihina-hinaan lang. Painaya, ma'am, ang radyo, ma'am. No? Painaya lang. Para pa Japon, ma'am. May nay, ma'am. Hello? Batian ko akong tingog, ma'am. Hinaya lang dani, ma'am. Ako yan. Abe, liwat. Hello? Para pa Japon. Trial and error. Kinanglan ko na record kaya una ko na batian na tingog ko sa radyo mo. Hello? Hello, magandang gabi. Okay, ara na. Ma'am Jo, kalika ko na ang pabangkoton. Sa panahon subong, ano ang mabudlay ibalik? Ang pagsalig o kun ang utang? Para sa akon, sa panahon subong, mas mabudlay ibalik ang pagsalig. Aba? Gaman. Tungod kay ang pagsalig, para sa akon, isa ka kayamanan, na isa ko lang kabeses maangkon sa tao nga nagtiwala sa akon, sa tao nga naging tampad, nga wala, nagtiwala siya nang walang pag-alinlangan or naging ano siya sa tanan nga butang. Kung inaapagsalig, masira, matuod man na may ara ang kapatawaran or may ginatawag na second chance. Pero hindi na madula sa aton huna-huna ang magduha-duha na base liwat na pagsalig, liwat nga masulit. Samantalang ang utang laman niya, ang utang, normal na lang man akong kaisa subong nga panahon nga mangutang. Especially subong sa mga negosyante. Kaya basta ikaw ang negosyante, hindi ginamhin mo nga wala kang may magpangutang or magpautang. Kaya tungod, labi na gid kung ikaw man lang, may ara ka man lang i-share, kung ikaw maluloy-on nga negosyante, hindi ginamhin mo hindi ka maluoy. Tapos, kung ikaw negosyante, mahambal natin nga hindi ka kabayad subong, pero may ara man na ginatawag na sa sunod nga bulan, dublihon mo ang bayad or 10%, 100%. Siyempre, negosyante. Kaya basta may nag-autang, hindi mo wala man sa may nag-apautang. Ang wala na ako ma-share, madamang salamat. Okay, wow. Grabe yung mga pinangkutan. Negosyante ka, guro, ma'am, Abi ka mga negosyante, hindi mapaperdi. Okay. Ano mo mga thank you so much yung mga sabat, Ma'am Jonna. Ano yung mga lucky numbers? My lucky number is 7-11. Wow, 7-Eleven, 7-Eleven. Lucky nga, lucky. Kadto ka ma'am sa 7-Eleven. Sa wala pang pandemic, nakasulod ko sa 7-Eleven. Nagwa ka man, ma'am. Nagwaan ko dahil. Kay may ara, mas pretahan ma'am. No? Pero nga man ma'am, sa 7-Eleven, wala bintana. Okay, thank you so much kay Ma'am Joyna sa pagpanawag. May ano ka pa sa i-greet or mga song request? Ginagreet ko diri ako si Kantan, si Reken, si Jeritel, ang mga HI, si Tricia, si Stephanie, si January, si Arlene, tapos sila sa Sigma, si Abel, ang iyang pamilya, sa Panay, si Liamni, pamilya si Layo, si Ariel, si Naimi, si Hirayan, si Bonbon, pamilya Claveria. Nagdarama sa dumara ko si Mother Erwin, kasi mga kapdanan, si Mother madamag ng salamat ng mayong gabi. Ako si Wow. request, Ano to ma'am? wait lang, anong ganyan? Baby ko si Kulot If we daw. hold on together. If we hold on together. If we hold on together. Try natin play karon mama. Thank you so much Ma'am Jonna. Anong radyo ang numero 8 ang ginapamatian mo? Siyempre, wala nang pang iban. 88.1. Beret FM. Thank you so much Ma'am Jonna. Si Ma'am Jonna, ang klase sa color nga, lubos-lubos gid ya. Pag nagtawag, gid ya, todo gid ya. Make the best out of it. Ay, dapat lang. Lucky numbers. Oo. Good evening, di. Okay, sige, basa tani. Mangutang pa ko tani, tas di magbayad ha, hindi na lang.
Happy ka man Okay. si Aryle? Sige, sige. thank you so much, kid. How? Okay, nabasa ito na ni... kay Ma'am Sandy, binobobor na sal. Kung sa akon lang pagsalig, gidya ang mabudlay ibalik. Kay kung utang, kay daw hindi pa man gabayad pa man ko sa utang ko. Number 11. Ay, may number 11 na, Ma'am Sandy, binobobor na sal. Paki-change lang sa imong lucky number, Stephanie Nunez, para sa akon mas mabudlay, ibalik ang pagsalig kay sa utang. Kaya ang utang niya pwede ka pa kaampo nga sa sunod mo bayaran. Kag pwede ka pa kautang liwat. Pero ang pagsalig mas mabudlay gid ibalik kay may mga bagay na kung kaisa sa kabuhita, may mga masakitan kita sang tawo. Pero pareho subong nagsalig ka kay iya ka nagsalig ka sa iya kay palangga kusa. Kaso hindi ko na mabalik ang pagsalig ko kay masakitan lang ta. Sino naman ni ma'am? Oh, gani. Okay man ito nagliga na. Ano, magigab lang? Ano, gita ma'am? Okay, sige. So may caller na naman kita. Line number 4. Hello, Hello, may gabi. Oy, hello, madalang. Ma'am Stephanie, palihog lang comment sa mga lucky number. Hello sir, may gabi. Sino ni? Si Abel Gali. Kamusta si Abel? Ha? Naman dumahina. Oo, mahina yung mga, yung mga, tawag sino yung pagsulod. Bel? Go, abidanay, be. Mahina, gidya daw. Daw ba na, may tugin na kay Ma'am Jo. Naapod ka mo? Hindi. Sipilig ko Sigma siya. Hello, Bel? Okay, sige na lang. sige, Tarawag na lang liwat, Bel. Dali lang yun. May mga ano kita. Sige, text messages naman. Daw kita text messages. So, sa atong hotline ng mga sabat, hi, good evening para sa akon. Sa panahon subong mabudlay, giyabalik ang duwa. Ang pagsalig, kaya kag ang utang nga man. Kay kung ikaw nagpautang sa tawo, ginahatag mo, ginahatag mo, manang imo pagsalig. Pagsalig nga pagabayaran niya ang kantidad nga iya ginhulam. Karon kung hindi niya mabayaran ang iya utang, pati pagsalig mo mabudlay naman nga ibalik. Kay kabudlay nga sa liga ng tawo nga ina kon maghulam siya liwat. Bayara pa gani instances nga ang mga nagapautang patya ang mahuya magsukot. So kung gapautang kita sa tawo nga may isang salita, ang utang ay utang. Hindi inaalaala nga kalimtan na lang. Abo. Ay, number ko gali is 8 or 10. Si Texter? Texter 5616. 5616. Request ko gali isang Bazinga by SB19. Bazingo! Bazingo! Benny, dalida. Para sa ako mabudlay, balik si akon Past. Char, haha, happy. Happy yan. Para sa ako mabudlay, gid ibalik ang pagsalig. Tungod once nga ginadula mo ang salig sa isa ka tawo, daw hindi na gidayon mabuo ang pagsalig nga parehas sang una. Sang una mo nga ginhatag nga pagsalig sa iya. Mayong gabi, manang manoy, keep safe always. God bless. Number 15. Okay, number 15. Sige, Good thank you. evening. May number 15 na Sir Nono. Oy, Ben Isli Benny, Danay. change your plan. Good evening po sa panahon subo o mabudla ibalik para sa ako ng pagsalig kay once nga maguba na gabay na lang gid ang chance para ma-build na aliwat. Wow. Parang build. Thank you. Lucky number. May number 9 na, diba? May number 9 na, From si Raya. Texter 2457. 2457, paki-change. Now na! Okay. Para sa ako ng mabudla ibalik sa panahon subong ay ang utang. Kaya ang utang once gagin palipat-lipatan, why na inadason niya, hindi na pwede ibalik, thank you na lang. Okay, from Texter 5324, lucky number daw is number 4. Number 4, okay. Sayong-sayo ang 4. Okay. Thank you so much kay Junior Patricio Solano. Good evening, DJ Washuga kag DJ Pretty. Salamat, good evening. Junior Patricio Solano. Always nga nag-share sa aton. Oo, salamat gid sa dakilang sharer naton. Sir, pag-join ba na di sir, no? Sapat ka lang sa aton sa pamangkot, malay mo ikaw na ang magadaog sa surprising prizes naton. Kay pero may ka man share ka galantaw sa amon. Yes, okay. Join ka na, no? Join na!
Sige. Okay, para kay Shariza Buendia. Oy, daw bago ni welcome to the family. Para sa ako ni DJ, mabudlay gid ya ibalik ang pagsalig. Kay parehos lang na sa utang nga gasalig ka sa tao nga nagutang sa imo, nagsugal ka. Ginintindi mo ang sitwasyon, naluoy ka, nakaintindi ka nga sa mga kasang mga kinahanglanon kag kilala mo na sa na ang isa ka tawo, that's why dako imo pagsalig sa isa ka tawo. Tapos pagtapos mo magsalig sa isa ka tawo o kung sanggin pautang simo kag hindi magbayad gaamat-amat naman dula ang salig mo. So ikaw abi paasahon kag talikdan sang tanan nga dako ang pagsalig mo sa isa ka tawo masalig ka paayhan. Hirap na hirap ako doon Okay, one chance is enough to trust the person. Kung maguba na kiss na inaya DJ. Opo, kiss gilayon giyo. Kiss agad, di ba yung second chance? Okay, Ma'am thank you so Sharissa. much. Wala siya number, no? Ma'am Sharissa Buendia or Buendia. Salamat gid, ma'am. Ay ba ito ha? Oh, gani. Naglawig pa Wala siyang lucky number, ma'am. Gani. Thank you so much. Shout out kay Ma'am Sharissa Buendia or Buendia. Nga naglantaw sa ating Facebook live stream. Sige, Next. thank you, kid. Placement fee, salary deduction. Okay. May gina-promote si Sir Don Don. 4 years, 10 months contract. Para sa mga gusto magtrabaho sa Korea, sir. Ari si, DJ Pretty. Kag si Alaga Jean. May company bonus plus 3 months. Insurance pension. Tukmin FFF. Project job separation pay. Samsung return cost insurance. May Samsung pa. Number, nga man daw mo, Juan. May number 9 na. Okay, may number 9 na kay, tawag sini? Si Kay Ma'am Alagad Sandy. Ryle. Number 6 daw kay Stephanie. Ma'am Stephanie, number 6. 6 or number 20? Number 6. Okay, number 6. Okay. Wala pa siya, ha? At so, way pa siya. Nagtawag siya pero 'di ba nautod. Oo. Sige, number 6. Neil Patterson Blanca Floor. Pagsalig kay ang kwarta dili makita pero ang trust hindi na. Budlay na ang magdugay istorya number 13. Ang budlay na magdugan makita. istorya ang balya. Oo, ang kwarta daw dali makita pero ang trust hindi na. Ay, sa Tama bagay. man. Number 13, Sir Neil. Number may 12 daw kay Benny. Number 13. Okay, sayo. Ay, hindi. Wendy, number 13 na. Ay. Neil Patterson, Blanca Flor. Bala ka dyan. Change na lang sa mga lucky number. Si Benny, daw number 12. Wala pa number 12. Number 12. Okay, wala pa. Congratulations! Next. Damo pa sa bato. May 13 comments pa. Ay, itlog. Dinala naman sa dami sa itlog. Number 9 or number 16 daw kay Ma'am Sandy. Ma'am Sandy. Number 9 or 16. Hindi Mandi. Just di kita Ma'am Sumog, Sandy. Ma'am Sandy. Sandy, ano gani? Bornasal? Bornasal. Okay. Sandy Bornasal, number 16. 16. Okay, sayo ang number 16, mama. Salamat, kid. Dugang pa si Nick. Mayang gabi kay Nicky Simon Oleo. Hi! Kay Daniela Alcazaren. Ay, Na. for me, pagsalig gid yang mabudla ibalik. Kaya ang utang pwede biskan kay sino kag isa pa, balimtan mo na ina kung damo ka na kwarta, pwede mo ina makabig nga bilang bulig na lang sa ila. Pero ang pagsalig sa isa ka importante nga bagay nga dapat ginahalungan ginahatagan sang importansya. Kaya ang pagsalig kung madula daw parehas ng nasang baso nga nabuka. Nadasun ko no, pwede na mabuuliwat pero hindi na parehas ang una ang itsura. By the way, good evening DJ Washog and DJ Pretty. Thank you so much. Number 15 na lang daw kay Sir Sir Neil Pet. May number 15 naman. Wala kang kapati. Ang ari nyo rin nga lucky numbers. Number 1, 13, 3. Number 6, 9, 8, 15, 7, 11, 10, 12, 4, kag 16. So, hindi na pagpangita. May panag-iya na sina. Okay. Pwede pa kapili sa number 2. Ano pa? May number 5. Number 5, no? Number 5. Pwede pa man ang number 10. Mayroon number 10 na. May 11 naman, may 12 naman, may 13 na, wala pa ang 14.
Damo pa actually mga kalagay kang best friend. Habol time! Okay, Oras so- na doon. Number 2 na lang isa ko, no? Sige, sagot. Number 2. Okay. Si Texter 2457, wala pa kabalik sa ilang lucky number. Si Ma'am Sharisa, kag si... Sino pa? Actually, sila na naduwa, no? Kasi 5324 may ara naman sa lucky number. Sige, thank you so much! Oras na to, alas 8.25 diri sa itong pagpangalagad. Sige, ulat-ulat naman inyong mga sabat, mga kalagad ka best friend, ha? For now, ma-play kita anay ang mga favorite song ninyo. And of course, mga requested song. Una-una diri sa aton nga line, ang Tiwala. Stand by, magabalik kita matapos sining mga tahong nga ambahanon. Alam kong nagkamali ako sa'yo. Di ko naman sinasadya. Sana'y mapatawad mo at sana'y bigyan mo pa ng pagkakataon na makabawi ako sa'yo. At muling maibalik ang tiwala mo. Ang tiwala mo, muling maibalik ang tiwala mo. Hindi ko na mawabaw yung mga sandali at panahon na sa iyo'y nagkamali at turo pa sa sakit. Puso ko ay dinudulog na unti-unti sa pagnanais ko na magkabati. At di ka na muli pang sasaktan, handang ibalik sa'yo lahat ng oras na hindi mo hiningi sa'kin at kusang binibigay ko ang lahat. Lahat naman ng mga bagay na hiniling ko sa iyo ay agad-agad tinutupad mo. Sadyang magulo lang isipan ko ng mga panahon yun. Mga pangako sa isa't isa mula nang makita kita, di pa rin nagbabago. Mukhang akong iniisip ka kung magbabalik pa ba ko ay muli mong bubuksan ang pinto. Mga panahon na oras natin ay ginto, ikaw lamang ang nagpapasaya sa aking mundo. Ngunit wala na ang iyong tiwala. Saan na dapat ba ang tiwala mo mahal? Nagkamali ako sa'yo. Di ko naman sinasadya. Sana'y mapatawad mo at sana'y bigyan mo pa ng pagkakataon na makabawi ako sa'yo. At muling maibalik ang tiwala mo. Ang tiwala mo, muling maibalik ang tiwala mo. Sana'y patawarin mo na ang katulad ko. Pinagsisisihan ko lahat ng mga kasalanan ko sa'yo. Sabihin mo sa'kin ano ba ang kailangan kong gawin. Para malaman mo, lahat ng ito ay totoo. Ang nais ko lang ay muling maibalik Ang tiwala mo mahal. Ang tiwala mo mahal. Ang tiwala mo mahal. Ang tiwala mo mahal. Alam kong nagkamali ako sa'yo. Di ko naman sinasadya. Sana'y mapatawad mo at sana'y bigyan mo pa ng pagkakataon na makabawi ako sa'yo. Salamat sa tiwala mo. Nagkamali ako sa'yo. Di ko naman sinasadya. Sana'y mapatawad mo at sana'y bigyan mo pa ng pagkakataon na makabawi ako sa'yo.
nagkamali ako sa'yo. Di ko naman sinasadya, sana'y mapatawad